Ay, ang gagawin natin ngayon is DIY. Kung paano i-repair yung broken necklace natin. So, ang kailangan natin is yung necklace natin na nasira, needle, and we need a little bit of seed beads, plus yung thread natin. Ang gagamitin ko is nylon thread kasi ito lang yung available sa akin. Pwede nyo ring gamitin yung silk na thread, or pwede rin siguro yung sewing thread. Okay, so ang measurement ng thread natin is triple the necklace. So halimbawa 15 inches yung necklace natin, so magiging triple siya. So ang 15 is 30, magiging 45. Easiest way, kailangan may allowance yung thread natin para madali nating gawin. So let's get started. Ang una kong gagawin is magtuhog-tuhog lang tayo. So kailangan balance. Kung iisang size yung necklace ninyo, then the better. Kasi hindi na tayo magka-counting. Pero ngayon ang gagawin ko is dalawang size yung broken necklace ko, yeah. So ang inuuna kong tinutuhog ngayon is 6mm. Dahil maliit ako, 14 inches lang ang kailangan ko. So I'm going to ito 6mm itong inaano ko. Ouch. 6mm. Actually, kahit hindi na kailangan ng needle, pwede rin itong nylon thread kasi pwede rin gamitin by itself. Kaya kahit walang needle, pwede rin. Medyo matagal nga lang, but kung walang gagamiting needle, so pagtiyagaan na lang din itong nylon thread. Ang size ng nylon thread na gamit ko is 0.25. Manipis lang siya. So, okay. So, kailangan kong bilangin to. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23. Oops. I need 23 lang pala. So, okay. Ngayon, ang isusunod ko is ang 4mm. Sa kabila yan. 6mm, sorry. 8mm. Ayan. Nininervyos ako eh. So, dito naman is 15. Siya yung pinaka-center ko. 15, 8mm. Ayan. So, oops. Hello. Natanggal. Ganyan ang mga gumagawa ng beads. Talagang maraming patience. So, see. Okay. Oops, tanggal ulit ata. So, yan na yung necklace. Ayaw niya pumasok.
Ayan, ito na yung necklace. To be sure, kailangan maging ano siya. So, ngayon, ang gagawin natin is lalagyan ng lock. Lock as in lock. So, ito siya ngayon. Ayan, may necklace na. So, itong extra 8mm is gagawin natin siyang lock. So, bago natin gawin yan, lagyan muna natin ng seed beads. So, 3 seed beads siya. 3 seed beads. Then, yung pearl. Ayan. 3 seed beads. 1 pearl. Then, 1 seed beads. So, ito yung lock niya. 3 seed beads, 1 pearl, 3 seed beads. So, ngayon, ibabalik ko tong needle dito sa 8mm. Babalik. So, ang mangyayari yung seed beads dito ay stopper. Stopper siya para hindi siya matanggal. Yan. Diba? So, ngayon ang gagawin natin is babalik tayo sa seed beads. Yan, seed beads. Balik natin yung thread. Yan. So, ngayon ang gagawin natin is babalik tayo all the way hanggang makarating tayo rito. So, ibabalik tayo. Babalikan natin siya. So, pwede tayong wag nang gumamit ng needle. Kung wala tayong needle, pwede rin itong nylon na lang as in. Kaya lang napakatagal. So, gusto ko rin itong nylon thread kasi medyo durable siya. Pero maganda sana kapag may silk thread tayo. Kasi yun talaga yung pang choker. Oops, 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 oops. Yan. So, where I am. So, balik.
na siya. Okay. Yan. So, testing natin kung yung mahigpit. Wag naman siyang masyadong mahigpit kasi para hindi siya maging stiff. Yan. Yan na. Perhaps. Yan. So, ngayon, gagawa tayo ng loop niya. So, ang gagawin ko is 1, 2, 3. So, tatlo dito, tatlo rin dito. 1, 2, 3. Then, let's pick up 18 pieces. 1. Kita ba? Oops, ayaw niya. Ayaw niya. Ayaw niya. Yan. So, 18 siya. I need to count. Diba? So, to be sure, 2, 4, 6, 8. So, 18. Ngayon, ibabalik natin yung needle dito. Yan. May loop na siya. See? So, ngayon, testing. Pwede na siyang pumasok dito. Yan. Oh, okay na. So, ngayon, ang kailangan natin para maging huwag siyang matigas. Yan. Alam nyo, itong end na ito, we need to tie it up. Kailangan itie. So, itatali lang natin siya. But, hindi tayo dapat magputol dito. So, kailangan ito bumalik sa taas. Para masigurado natin na hindi siya maano.
Ganito ang ginagawa ko kasi gusto ko yung matibay siya as in para hindi siya masira or madaling ibabalik ko siya doon. Pero huwag masyadong mahigpit yung pag-reinforce. Kasi kapag mahigpit is na siya. So, tatanggalin ko muna ito. Babalikan ko yung isang end. Dahil malaki pa siya. So, kapag thread ang ko, iniipit ko lang siya para papasok. Kasi hindi siya papasok. Thread. So, babalikan ko doon sa taas to be sure that this one is siya durable yung paglagay. Then, balik all the way. Sasalubong ko siya doon. Anyway, pwede nyo nang ilak ito kung gusto niyo, kung may allowance pa na thread. Gusto ko magsalubong silang dalawa from there to here. Kaya, para itali ko na lang and that's it.
nagsalubong na sila, so itatali ko sila. Itatali, as in itatali. Okay. Done. Hihilain lang natin yung thread para itago yung yan. Oops. Bakit okay. Yan na siya. So, we need a scissor. And cut it up. Yan. So, may necklace na tayo. Yes. Papasok na lang siya dyan. And that's it. Yan. May necklace na.